Yeah. Bye-bye. That's the money to go. You're right. I returned the money you give me. Here's something to take with you. Feed them puppies. Feed them puppies. So, gagawa po ako ng burger ni Mister. Kasi gusto niya ng burger sa dinner. Kasi meron siyang chopped meat. Meron siyang ground beef. So yun yung ating lulutuin. Lagyan natin ng cheese. And then, lagyan natin ng saging. Sikreto guys, saging. So, kasi bumili siya ng chopped meat. Chopped meat. So, sabi ko sa kanya, ako yung magluto. Ikaw yung pakain ng mga alaga. May ibang tao talaga na ayaw yung mukha ko, guys. Kapag meron ako mga facial expression, sabi pa nila, ang papangit ng facial expression mo, walain mo yan. Kigwa mo nito mga taong ito. Magbuot man mo, oy. So ngayon, naglagay ako ng 2 gloves, guys, kasi ayaw ko talagang madumihan yung kamay ko. Pero tignan mo naman yung ginagawa ni Damiran pagkatapos nito. Parang nahihirapan man tuloy ako nito, no? So tinapon ko yun, guys, at kinamay-kamay ko na, guys. Malinis po itong kamay ni Damiran, ha? At asawa ko naman lang yung kakain at hindi naman kayo, di ba? Yes. I assume it's in the Vancouver county influencer. Especially East, 75 years old. I don't know, it's another guy, you let me know. Yeah. Whatever I see, you know, stuff on me. Feed them puppies. Feed them puppies. Yeah. Pag sinasabihan ko itong asawa ko na sobrang gwapo or nagupuhan ako sa kanya, guys, ayaw talaga niyang marinig, guys. Iwan ko na lang, hindi daw siya gwapo. Pero para sa akin, guys, na mahitsura man talaga itong asawa ko. So sabi ko, ito na yung overcook na burger. So sabi pa niya, bakit ka daw in-overcook ko, guys? Wala man akong choice, guys. O yun, susunog man, napapagid man tao, no? Iyang hiya na siya talaga dito kasi hindi ko siya tinantanan, no? Gusto na niyang lumagas, guys. Pero wala man siyang choice kasi kakain naman kami, no? Sabi pa niya, mag-ano ka na nga ng pagkain mo. Puro ka lang daw, sabi, anoy daw sa kanya. Anoy, pagkigwa man itong mga English, eh. Bakit na anoy man ito, eh? Ito sabi niya, guys, manood daw kami ng series daw ito, mga black and white man ito, guys. So siya lang naman yung nag-enjoy. Habang siya yung nag-enjoy, ako dito na gusto ko nung matulog. Mesahe ko na lang siya yung paan niya, no. At yun, siya lang yung nag-enjoy. But anyway, okay lang yan sa akin, eh. Hi, I'm leaving and I'm going to say bye-bye to you because I will leave you. Hello, it's not nice looking, right? Right? Are you going to try to goof off on it? No, I don't want you to ruin it. Okay. You should have took it off before you wash it. Because then you activated the glue with water. It's like... So, Alright, it'll come off. I Have love fun, you. hon. I love you too. Yeah. Bye-bye. That's the money to go. You're right. I returned the money you give me. Here's something to take with you. How much is this? 120. 100 plus. I told... Nako. Na. Binalik ko yung pera. Binigyan ulit ako. Thank you, honey. Yeah. You want me to have cash? Yeah, always good to have. Come on. Give me a kiss. I love Always you. good to have some cash with you. I love you too. So, I guess mag-cash tayo. So, layas po ako kahit andito si Mr. No? Yan. Aalis ako pero may dala-dala akong sinigang. Sinigang mix lot. So, okay lang. Thank you, darling. Yeah. Are you sure? Yeah.
I give you back, you give it to me back. But you give me to me back, Lil. Get this you. Well, you go out. You ang pipi. So, layas ako, guys. So, magkuha lang ako ng sapatos. Yun. Hala, kahit bagyo, layas. Tinupak ako kanina, guys. Ay, tinupak ako kaninang umaga. Ito yung pinakamaaga kong paghipos-hipos, paghipos-hipos sa ating Christmas decor, no? Kasi usually matagal talaga ako, guys. Paminsan nga maabutan og February or the middle of January. Pero ngayon talaga pizza dos pa lang kinuha ko na. At ito naman kasama ko dito sa bahay. Sabi niya, bakit kinuha mo? Nagrereklamo, guys, kasi po gusto daw niya mayroon pang mga decoration ganon. Kasi usually mga January 7 kasi yun yung or 27 ba yun yung sabi ni Bianan. So yun kasi yung nakasanayan niya. Sabi ko sa kanya, this time dapat maaga po natin itong kukunin. Kasi nag-iba yung paniniwala ko sa Christmas. And also ako naman yung naglalagay at ako din yung maglilinis at saka wala ka ng choice kasi ako nga yung talaga walang tutulong. Hindi nga siya tutulong, guys, kasi hindi ka nang patulungan kasi mas matagalan ako kapag meron akong katulong. At naalala ba ninyo, guys, yung mga mga statue ko na gumagalaw kapag pinaplug ko sila at kinukuha ko sila, 'di ba? Wala pang Christmas, kinukuha ko na. At ngayon sinabi ko sa kapatid ni Mister na ibigay ko sa kanila kasi sa kanilang ina naman yun, no. Sabi ko mas ibigay ko na sa inyo kaysa itapon ko pa kasi next year talaga hindi ko na sila ilalagay. At sabi ko din yun kay Tami na baka next year wala na tayong Christmas tree or mga Christmas decor or any lights kasi nga nag-iba na yung paniniwala ko, o di ba? At sabi niya, iba naman talaga, nakipag-argue siya, guys, kasi lumaki talaga sila. O tayo na lahat, lumaki tayo na Christmas is Christmas, no? About giving sa mga bata lalo na. And yun, masaya. Pero guys, nag-iba yung pananaw ko, guys. Pero naman, sabi ko sa kanya, pwede naman tayong sa Christmas, yung mga usual na mag-giving, gathering, family gathering, ganun. Pero wala na mga decoration kasi itong mga kahoy-kahoy is may mga malalim na mga meaning at saka yung paglalagay ng mga ornaments na balls, no? May mga meaning po. At ngayon ko lang talaga yan nalalaman, no? Sabi ni Tami sa akin, guys, Christmas is about Jesus birth, na daw. Sabi ko, alam ko naman yan, yun yung talaga natin, nakaugalian at yun yung pinapaniwala sa atin. Pero iba talaga yung month ko. Hindi na ako makipag-argue sa kanya, guys. Sabi ko, continue pa rin tayo, pero I hope hindi ka makipag-away talaga na walang decoration. Kasi ako naman talaga yung naglalagay, guys. And then alam nyo naman yan, ako din yung mapapagod, o diba? Ilang lang. Sabi niya, ikaw no, September, naglagay ka na ng Christmas decoration. Ngayon, hindi ka makapag-ihap. O, hindi daw ako mag-ihap. Hindi ko na daw patagalin itong mga Christmas decor. Hi guys, ang hirap talaga, guys, kapag talagang, magkaiba talaga yung twist yung utak mo ba na iba na yung paniniwala mo. Ang hirap, guys, kasi talagang Christmas is Christmas. Alam naman natin yung Christmas, no? At yun, kahit itong ornaments ni Bianan dito sa labas na wreath ba yung circle, itapon ko na din. Sabi ko kay Tami, itapon ko na yun kasi na brittle na ba every time na ito siya, at itapon ko na. Maganda siya, guys, pero every time na hawakan mo siya, mabubungkag talaga yung mga bula-bula, yung mga flower. So sabi ko, itapon ko na yan kasi sobrang old, no? Mas matanda pa yan kay Bianan. I think sa lula yan ni Tami. So, yung sa labas, bukas na, guys, kasi sobrang hangin sa labas. But anyway, so yun lang, napagod ako. And then mag-vacuum tayo sa floor. Thank you for watching.